yung the remote din na ganyan, yung nagpa-vibrate. Meron na bibili. Vibration one. Vibration. Nakiliti ako binabibit mo Pag talaga mambababae, lahat ng paraan gagawin talaga. Tinan nyo, diba para yung guys. Wait lang, i-compose ko muna yung sarili ko. Para mambabae through the toothbrush up, ganun talaga ang kayang gawin ng isang lalaki. Kaya niyang... Ano na naman? Kasi hindi na umuubra yung cellphone, mga chat. Hindi na umuubra yung isi-save nyo sa phone book nyo. Gasol, mineral water. Ano man pinagsasabi dito, guys? Hindi na umuubra. Taka nga sila. Kailangan mong i-operate via app kasi yung akin on-off lang naman. Parang may application siya. Ano ba? Parang vibration one. Vibration. Iba yun! Iba ba may vibration? Ano ba ginagawa? Di ba na vibrate? Nakiliti ako binabibit mo Sarap talaga maging Pinoy. Hindi na natin kailangan ng ganyan. Pag madilaw ngipin, di natututba. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pag may tarata. Asin lang yan. Correct. Maganda. Alam niyo yung the remote din na ganyan, yung nagpa-vibrate. Meron na bibili. Ano na naman toothbrush yan Pag di mo kasama yung jowa mo, pag pinindot mo, magbabibrate. So, kailangan lagyan mo ng toothpaste. Yung toothbrush. Yung vibrator. Last day na sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.